Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. President of the Loyals, Nicole. Iba-iba araw-araw. Ako yung Vice President. And Tita Tanya, hot, fresh, yummy, the hottest tita in the Philippines, Chinita. Mahal ko pa rin po ang ex ko na first love ko. Isang magandang umaga po, Colin Tits. At sa lahat ng mga sumusubaybay sa programang Mga katas ng nakalipas. Ako po pala si Greg ng Imus, Cavite. Batch 96 po ako nung high school. Kaya nasa 44 years old na po. Still single. And it's complicated. Nakasampung relasyon po ako pero pare-parehong di nag-work. Siguro nga, Colin Tits, mahal ko pa rin si Stella. Siya po ang first love ko. First year high school pa lang ay naging kami na. Hanggang fourth year. Galumandi. Nagsalita. Oy, late na ako. Kaso nga lang, napagbintangan niya ako sa kasalanang hindi ko naman ginawa. At doon na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Hihina ako. Sino? Parang sa CR ng mga babae yun ah. Oh, Dad! Sino ba yun? Ang sakit! Sino ba yun? Cheska? Cheska, ano nangyari sa'yo? Ang sakit! Natapilo kasi ako! Greg! Tulungan mo naman! Halika. Buhatin kita. Ano ba nangyari sa'yo? Halika.
Masakit ba? Hilutin ko, ha? Masakit pa. Oh, sige. Masakit ba? Pisilin ko, ha? Hala ko, namaga yung paa mo. Oh my God! Daddy Greg! Grabe yung pamamaga. Dito, dito. Pisilin ko, ha? Greg! Walang iya ka! Teka lang. Ang kapal ng mukha mo! Bakit? Wala kaming ginagawa. Ang kapal ng mukha mo dito pa sa paaralan natin ikaw gumagawa ng kagaguhan! Ang kapal ng mukha mo! Isusumbo kita sa guidance counselor! Stella, Ang hindi. kapal mo! Stella, hindi. Wala. Natapilok po Ang landi nyo dito pa sa CR! Wala nga kaming ginagawa. Ang landi Ano nyo! ba? Wala. Uy! Wala akong ginagawa! Greg! Tulungan mo ako, Greg! Teka Ang lang. kapal na mukha nyo dalawa! Wala. Ang landi nyo! Ilang beses ko ba sinabi sa'yo? Wala nga yun. Wala kang kaming ginagawang masama. Gusto mong maniwala ako dyan sa sinasabi mo? Ha? Maniwala ka kasi wala naman talaga. Kita ko, Greg, hawak-hawak mo yung hita niya. Nakahiga kayo sa banyo. Ano gusto mong isipin ko? Tapos ang lakas ng ungol na babae. Kaya nga ako napapunta sa CR eh. Kapal na mukha nyo. Natapilok nga Ako siya. nga hindi kita pinapahalikan kasi gusto ko makuha mo ko ng malinis. Walang bahid, walang spots. Blameless. Tapos, doon lang Stella, kayo nalalandi mo, Greg. alam mong ikaw yung mahal ko. Wala kaming ginagawa. Kung mahal mo ako, hindi mo siya. Hindi ka mambababae. Ano babae? Tinulungan ko lang yung tao na tapilok. Ano ba? Hindi mo siya tinulungan. Maniwala ka naman. Kita ko. Hawak-hawak mo yung dibdib niya, yung hita niya. Ayoko na. Break na tayo. Ayoko na. At saka, Stella. nag-decide na ako. Sasama na ako sa parents ko sa US. Ano? Dahil sinaktan mo ko, ayoko na. Anong US? Ano yan? Ayoko. Sabi mo hindi ka naman sasama? Dahil sa kagagawan mo, kaya ayoko na. Ayoko na, Greg. Ayoko na ang kapal na mukha mo. Diba sabi mo? Magkalimutan na tayo! Sabi mo hindi kayo okay ng mama mo. Ba't ka pupunta ng US? Kesa naman ikaw makasama ko, babaero ka. Hindi nga. Pipiliin ko na yung nanay ko. Wala akong ginagawang masama. Hindi ko tatanggapin yung paliwanag mo. Hindi ako naniniwala. Babaero ka rin katulad ng tatay ko. Maniwala ka sa... Katulad ng lolo ko. Babaero ka din lahat. Paalam, Greg. Paalam. Bye. Stella! Stella! Pagkatiwalaan mo ko, Stella! Stella! At yun na po ang huling kita ko kay Stella Colantits. Matapos ang halos 3 dekada, ay nagkita ulit kami. Nitong December lang, sa aming alumni homecoming. Excited ako dahil alam kong darating siya. At gusto ko siya makita at makausap. Merry Christmas, bye! Oh, kasi homecoming after Christmas eh. Belated. May homecoming ba?
Bye, belated Merry Christmas. Uy, kumusta na kayo? Kumusta ka na? Kim, kumusta ka na, Kim? Belated Happy New Year, mga kapatid. Bye, wala bang New Year, bye. December 28 pa lang. Advance. Happy New Kumusta na Year. kayo? Kumusta? Ikaw, Advance Kim? po. Okay naman ako. Balita ko, yung Ito, isang kabatch natin, na-jowa mo pala eh. Oo, di ba naalala nyo nung tayo, high school tayo, medyo babae pa ako, nag-iipit pa ako nun kasi mahuli ako ng nanay ko eh. Pero alam nyo ba, dahil sa tulong nyo mga tol, nagladlad na talaga ako, isang ganap na akong lalaki. Tsaka, oo, kita nyo ba mas pogi pa ako sa inyo eh. Bye, yabang mo, bye, yabang mo. Sinasabi ko lang kayo, mga losyang na kayo, ako ngayon pa lang ako nagbibinata. Oh, tsaka naranasan ko na tuliin. Bye, paano kaya ginawa yun, bye? Oh, 'di ba? Yan ang tinatawag natin technology, science and technology. Nagpunta ako ng Thailand, mga kapatid. Ay, kumusta kayo? Doon ako nagpatuli. Yung ating teacher Ala. sa high school sa PE. Kaya nga. Ay, Ala, kumusta? Yan yun, 'di ba? Lagi natin pinagchichismisan kasi paborito mga estudyante, mga babae. Siyempre. Pag maganda ka, pasado ka. Uy, sir, kumusta po? Ito. Hindi tayo tumatanda. Kalabaw lang yung tumatanda. Oh, sir, ano? Uy, ikaw, natumboy ka na talaga, ha? Opo, pero gwapo po ako sa mamana po ako sa inyo, sir eh. Sir, gusto ko lang magpasalamat kasi dati kahit di ako sumasayaw. Parang type niyo ako ngayon. Kahit tumboy na ako. Salamat. Wait, sir. Gusto ko magpasalamat dati kasi kahit di ako sumasayaw ng paro-parong bukid, pinasan niyo po ako. Kahit di ako marunong mag-volleyball. Salamat po Pinasan niyo po ako. Exactly. Dahil po ba yun nagpadala po kayo ng ng walis tingting tsaka bunot tsaka floor wax? Nagpasalamat ako nagdala ka. Kung wala, bagsak ka. Tsaka asa na po yung donate kong electric fan para sa inyo lang? Hoy! 30 years ago na yun. Mga almost 30 years. Oh, standard fan po yun. Teka lang. Sir, dito muna kami, sir, ha? Sige. Ingat kayo, ha? Sige Huwag po. pa sobra inom. Nakita niyo ba si Stella? Nakarating na ba? Bye, nakita ko si Stella, bye. Ang ganda, Grabe. puti pa rin, bye. At tsaka bay. Ang bango, bye. Parang hindi tumanda, bye. Tsaka bay may driver. Ang yaman niya na talaga. Tsaka Bye, hindi na yun, bye. Kabats natin yun. Siya lang nagsundo, wala nang pamilya si Stella. Nandun na si Wes, eh. Oo. Pero balita namin, bay. Hi! Aray ko, ang sakit ng tenga ko dito. Oy! Oy. Oy, dati lalaki pa ako ngayon. Bakla na ako. Uy, ang ganda mo. Saan ka nagpagawa? Saan ka nagpagawa ng ilong? Tsaka ng baba, tsaka ng boobs. Doon lang ako sa sa recto. Budget meal. Pero ang ganda ng gawa Recommend mo naman yan sa mga tropa natin. Si Stella ba yan? Oo, presenting Stella! Ayan na si Stella. Hi everyone. Stella? Hi. Ikaw ba yan? Hi Greg. Kumusta? Hi. It's so nice seeing you again. Oo. Hi. Hi. So, kumusta? Grabe. Party-party ka pa rin, ha? Hindi. I usually do this lang ng occasionally. Kasi I have lots of works to do I have piles of works to do, yeah. I have businesses here in the Philippines. Anong ginagawa pinagkakaabalahan mo dito? Ay, may asawa ka na. Sure ako dyan, sa gwapo mong yan. Yun na nga wala Wala o baka marami hindi mo lang fineflex? Kasi uso yun here in the Philippines, hindi po-post yung girlfriend Hindi. Because, para totoo. walang ma-hurt na feelings. May mga iniingatan kayong feelings. Hindi, Stella, honestly, ikaw pa rin yung gusto ko Nagbibiro ka ba, Greg? Of course not. Kasi ako hindi ako nabibiro. Yun na nga. Tungkol pala sa nangyari almost 30 years ago. In-explain ko naman sa'yo na hindi naman talaga totoo nangyari yun, di ba? Actually, hindi ko na lang sinabi sa'yo kahit nasa US ako. Pero alam ko naman din yung totoo. Tumawag si Stella, tumawag si Jessica.
na wala naman talaga kayong relasyon and wala kayong ginagawa nun sa CR. See? Yun yung sinabi ko sa'yo, pero hindi ka nakinig sa akin before. Alam mo naman, mga bata tayo nun eh. We were young. And syempre, ano nang iisipin ko? Alam mo naman yung mga past nanliligaw sa akin, mga babaero. Kaya, but now, I want to say sorry personally. In front of your face, I am sorry. Sorry kasi pinagbintangan kita at inaccuse kita ng hindi mo ginawa. Sorry, Greg. Diba, sabi ko sa'yo, ganun ako ka-loyal sa'yo, tsaka mahal na mahal kita. Kaya, masakit-sakit para sa akin. Huwag mo na sabihin yung mga words na yun kasi 30 years ago na yan eh. Hindi na siya relevant now. Okay, and magdadramahan ba tayo dito? You want to enjoy? Cheers tayo, cheers. Cheers. Ito, wait lang. Sa'yo yan. Umiinom ka ba lagi? Sometimes. Cheers! Cheers. Party! Party. And wait, Wait, you wanna go somewhere? ha? Sure. Let's go. Sure? Inumin muna natin to. Let's go. Stella, I miss you so much. Miss kita. Miss kita kung alam mo lang. Stop talking. I'm busy. Namiss lang kita eh. Dami mo sinasabi pa rin until now. Naiinis ako. Let's just focus, okay? Okay. Basta namiss kita, Stella. I miss you so Ang much. bango mo, Greg. Oo nga. Promise me, Yes. magstay ka na for good. Yes. Does this mean magiging tayo ulit? Mabubuo ulit tayo? Kung willing kang bigyan ng second chance yung kung ano meron tayo. Stella, come on. Are you willing? Ikaw nga yung hinihintay ko, kaya nga hindi ako nag-asawa I'm eh. divorced. So, ibig sabihin nun, I'm free. Ikaw baka may maghabol sa akin babae, Wala. may magalit sa akin, ha? Wala, promise. I Promise? promise you, wala talaga. Promise? Promise, Stella. Tingin ka nga sa Ikaw mata lang. ko. Wala nga. Promise. Ikaw lang. Let's try? Yeah. Matapos po ang ilang taong kalungkutan, Colin Tits, ay sumaya rin ako sa wakas. Lalo na nakasama ko ulit ang aking first love na si Stella. Nangako siya magstay, kaya ang saya-saya ko. Subalit makalipas lang ang isang linggo matapos ang aming alumni homecoming. Nasa mood ka ba to talk? Oo naman. Anong tanong yan? I am. Oh, yeah, Stella. Is there something wrong? I need to go back to the States. Oh, okay. Babalik ka, then kailan balik mo sa Pinas? Hindi na ako babalik. Yeah, I'm serious. Come on, Stella. Huwag ka nga mag-prank dyan. Hindi ako nagpa-prank. Hindi uso sa amin yon. Hindi uso sa sobrang busy katulad ko. Wala na akong time to crack jokes. So, Wait. once and for all, i-close natin to. Para may closure tayo. Para hindi ka galit sa akin. Hindi ka magalit sa akin. Hindi kita i-ghost. So, this is better than ghosting you pagbalik ko ng States na hindi ako nagpapaalam. Wait. Let's close this, Greg. Sorry. Stella, may nagawa ba ako? Wala kang nagawa.
Ano bang ginawa ko sa'yo? Ano bang... Andun ang buhay ko, andun ang career ko. Andun lahat. Kaya hindi ko kaya, sorry, pero nung sinabi ko na gusto ko magstay dito sa Philippines, medyo cloudy lang yung emotions ko nun. Overwhelmed ako sa kung anong meron tayo, pero after ilang araw, na-realize ko, no, wala dito ang buhay ko sa Pilipinas, wala ang buhay ko sa'yo, Greg. At hindi iikot ang mundo ko sa'yo, Greg. Dahil andun ang buhay ko. Sorry, Greg, but... So wala lang yun? After all, wala lang yun sa'yo? Ano ba yun yung closure na sinasabi mo? Greg, nung mga panahong nagsasama tayo, lahat ng na-feel ko, totoo naman, genuine. Pero hanggang dun lang yun, Greg. Ikaw, magkaroon ka ng buhay mo. Huwag iikot yung buhay mo sa akin dahil hindi ako yung buhay mo. Get a life. Greg? Stella, please. Ito na yung chance binigay sa atin. Baka naman pwedeng bigyan Delusional ka lang, nagdedelulu ka. Stella, please. Stop. I have to leave. I have a flight na. Stella, please. Bye, Greg. Stella naman eh. Kalimutan mo na ako, Greg. Hindi kita Kalimutan mo na ako. mahal Walang kita, tayo. Stella, mahal kita. Hindi kita mahal. Anong gagawin ko? Bakit ka pa bumalik? Ha? Bakit ka pa bumalik? Tama na. Para saktan ulit ako? Ha? Stop na. Bye, Greg. You're so unfair. Bye na, Greg. I'm so So sorry. unfair. I'm so sorry. Sasakyan si